50 beses na umalingaw-ngaw ang palakpakan habang inilalahad ni Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II ang mga nagawa at susunod na hakbang ng kanyang administrasyon sa 2026 State of the City Address. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ni Lazatin ang mga resulta ng mga programa at proyekto na naisakatuparan sa unang taon ng kanyang panunungkulan, katuwang ang sangguniang panglungsod, mga kawani ng pamahalaan, partner agencies, pribadong sektor at mga Angeleño. Building a stronger city begins with a government that serves with compassion and community that cares for one another. Isang mapagmalasakit na gobyerno para sa may malasakit na Angeleño. Dahil ang bawat programa ating ilulunsad at bawat serbisyong ating ihahatid ay para sa kapakanan, kinabukasan at mas maayos na buhay ng bawat Angeleño. Ayon sa alkalde, pinalawak ng pamahalaang lungsod ang mga programa sa kabuhayan, agrikultura, turismo, kalusugan, edukasyon, social welfare, pabahay, peace and order, disaster preparedness, digital transformation, environmental protection at good governance. Sa Angeles City, ang tapat na pamamahala ay hindi pangako lamang. Ito ay araw-araw na gawain, may malasakit para sa bawat Angeleño. As before, I would like to highlight and thank the collective effort of your elected officials, City Hall employee, NGOs, and concerned citizens for the significant strides achieved during our first year, but much still needed to be done to achieve our vision of Angeles City as a model of resilience, good governance, and sustainable development in the Philippines, resided by Angeleños na disiplinado, malusog, matalino, masipag, tapat, at may malasakit. Binigyang diin din niya na hindi rito natatapos ang mga plano ng lungsod. Aniya, magpapatuloy ang pagpapatupad ng mga programang magbibigay ng mas mabilis, mas epesyente at mas maayos na serbisyo publiko. Sa pagtatapos ng kanyang soka, muling tiniyak ni Lazatin na mananatiling prioridad ng kanyang administrasyon ang kapakanan at kalidad ng buhay ng bawat Angeleño. Every decision I make, every policy we will implement will be guided by one principle. The welfare of our people comes first. Not politics, not popularity, not expediency, but the welfare of our people. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.